Hoy, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at salat nating ka-coffee natin, asan ka man po kayong panig ng mundo, ako po si Ka-Coffee. At narito na ang mga political events dito po sa Pilipinas. Hoy, malaking balita ito Ka-Coffee oh. Parang Undas din ah, sumasabay sa Undas, nagdadalamhati itong ratings ni Inday Sara Duterte. Lumagapak Grabe. <laughs> ang bilis ng karma ka coffee ah. Kinarma agad si Inday Sara Duterte. Paano? Malaking factor din dyan yung ginagawa ng kanyang tatay at ng mga DDS. Patunay dito ay ang pagbaba. Malaking pagbaba ha. Malaking pagbaba. Paglagapak talaga ito. Bulusok ang tawag natin dyan ng ratings ni Inday Sara Duterte. Si PBBM nagkaroon din ng pagbaba. Pero hindi ganoon kasignificant. Hindi ganoon kalaki. Yes, maintindihan natin mga gobi official ng gobyerno nagkakaroon ng pagbaba, nagkakaroon ng pag-agat ng rating. Normal naman 'yan. Pero itong kay Inday, <laughs> grabe, ang laki ng binaba ka coffee. Sige, pakinggan natin ka coffee at uh, basahin natin itong balita na ito. Tingnan mo headline, One News oh, ka coffee TV5 oh. Bongbong Marcos ratings stable. Nananatili pong matatag pa rin nitong rating ni Pangulong Bongbong Marcos samantala Malaki po, big drop for Sara Duterte, sabi po yan ng Okta. Ay, naniniwala kayo dyan sa Okta, ako naniniwala ko sa Okta. Maganda ang credentials nitong Okta Research. Yung hindi lang naman naniniwala dyan, eh. yung ayaw nilang paniwalaan na bumabagsak itong rating ni Inday Sara Duterte. Makikita mo naman yan eh. Online, the way mag-react yung mga netizens kay Inday, eh, hindi mo ba naman napipaliwanag yung perang winaldas mo eh, 125 million pesos. E eh, di ba? Magugustuhan ka pa ba ng tao? E eh, hindi mo masagot yung mga tinatanong sa'yo dyan sa hearing, sa about uh, sa Senado at dyan sa House of Representatives. Di ba? Magtitiwala pa ba sa'yo ang tao? Definitely hindi na. At nakikita natin yung effect dyan sa paglagpok, uh, lagpok dun, Pag, uh, pagbulusok ng rating ni Inday. O oh, hashtag big story daw ito. Octa Research Fellow Dr. Guido David noted that recent issues including the budget hearings might have affected the ratings of uh, President Marcos and Vice President Sara Duterte kasi kasama din naman si PBBM sa pagbaba ka coffee ng rating pero hindi ganoon kalaki maliit na maliit lang as compared doon kay Inday. A majority of Filipinos continue to trust and approve the performance of uh, President Marcos uh, Jr. according to Octa third quarter survey. Na ginagawa po ng Octa Research Group uh, every quarter kasi ka Coffee nagsasagawa po sila dito ng uh, uh, rating ng survey ka Coffee para malaman yung pulso ng taong bayan at uh, ma-assess nila yung performance ng matataas po na opisyal ng gobyerno si PBBM ang vice presidente ang Speaker of the House at ang Senate President si check po nila yan based on the results released on Thursday 66% of the 1200 respondents said they were satisfied with the performance of a president down two points from 68% in a similar survey in July. So ang participants sila dito, pag survey ka coffee, di mo naman masasurvey ang buong Pilipinas eh. Bahagi lang naman ang populasyon yan. So ang number ng respondents o bilang po ng kanilang tinanong ay eh, 1,200. Doon sa 100, 1,200 katao na yan, 66% po dyan. Above the majority, of course, ka-coffee. Kasi majority, 50 plus 1, majority na po yan. 66% not bad ito. May mga leaders ka Kofi, may mga former president tayo, tayo ha. Below 50 yung rating, yung iba nga sumasadsad pa ng 30. Ganyan yung rating, pero si PBBM, nakakakalahati na po ito ng taon. Hindi pa rin siya bumababa. 66% pa rin po yung kanyang rating. As compared noong July, 68% po yan. So nagka, nagkaroon po yan ng pagbaba ng 2 points. Pero itong 2 points na to ay hindi naman siya relevant. Hindi naman siya ganoon kasignifikant. Actually, hindi nga siya halos nagalaw dahil may term sila dyan sa survey. Yan. Statistically unchanged yan, Kakofi. Kung baga, walang nagbago. Okta noted that Marcos rating, while down 2 points from July, remains statistically unchanged. Yan po yung kanilang termino dyan. As the numbers are within the poll's margin of error of plus slash minus 2%. So yung 2 na pagbaba niya, eh, pasok pa rin yan doon sa tinatawag nilang margin of error hindi ganoon siya uh, hindi siya ganoon ka significant baga walang factor no hindi siya ganoon ka big deal ka coffee kung yung pagbaba niya ng 2 points kasi pasok nga sa margin of error samantala yung kay Inday naman kasi ka coffee dito it was different for Duterte sabi niyang okta who saw an 8 point drop in her performance rating 8 puntos ka coffee parang ocho derecho yan, ha. natatandaan niyo yung ocho derecho 8 points ang ibinaba. Si PBBM 2 points lang. Maintindihan mo pa. Itong si Inday, oh, eight 8 points. Ibig sabihin, biglang nag-shift ang perception ng tao dito kay Inday Sara Duterte. Anong ibig sabihin yan? Mali yung ginagawa mo, Mr. Vice President o Miss Vice President. Magbago ka. <laughs> Kasi tira mo, oh, kung hindi ka magbabago, eh, baka bumagsak pa yan sa rating mo ng 40, 30. Baka magtuloy-tuloy na pagbagsak yan. Biruin mo 8 points, oh. oh. after every 3 months, babagsak ka ng let's say 8 points, 5 points, eh. baka dumating yung punto na 20% na lang yan. Di ba? Ang rating niya ay mula sa 60% in July to 50%, 52% in September. Oh, laki ng binaba oh. 60% July. Oh, ngayon 52% na lang yan. Dissatisfaction with the Vice President's performance increased from 12% to 15%. Dumami yung hindi satisfied, yung dissatisfaction rating, tumaas. Ibig sabihin, hindi namin nagugustuhan yung ginagawa mo, Miss <laughs> uh, Vice President. The Duterte's trust ratings also fell by 6 points. Trust rating naman ito. From 65% to 59%. While distrust with her increased by 3 points from 11% and 14%. May problema talaga si Inday. <laughs> Hindi ang administrasyon ang problema. Si Inday talaga ang may problema. Di lang tao bayan na mismo ang nagsasabi, may problema diyan kay Inday. Okta said there was a notable drop in Duterte's approval and trust ratings among respondents in Metro Manila and the rest of Luzon as well as from socioeconomic classes A, B, C and D. O lahat ng classes oh, A mayayaman, B medyo mayaman, middle class, C medyo masa na yan, D ganoon din po, masa. So hindi lang iisang galing sa socioeconomic status yung uh, uh, hindi nagugustuhan si Inday, maging yung mga mayayaman ayo din sa kanya. Kasi factor 'yan ka coffee kaya inaaral yan sa research, eh. sa survey inaalam nila yan. Sino yung may ayaw diyan? Kasi kung mga kung makikita mo na yung mga negosyante yung ayaw sa kanya nasa class A yan nasa class B o class C o class D o kung ayos sa kanya lang masa, etc. Inaalam ng research yan kasi malaking factor din yan eh sa decision making. Kaya nagkakandak ng survey, nagkakandak ng research eh, para ma-identify mo ano yung susunod mong move. Lalo na kung ikaw ay politiko, lalo na kung ikaw ay kakandidato, malalaman mo kung saan ka mahina, anong lugar ka mahina. So kung ikaw ay strategic ka, gusto mo lumukas sa lugar na yan, i mo yung efforts mo sa lugar na yan para mabago yung standing mo dyan. So yan yung mga findings dito. Oh. Marami ang ayaw sa kanya sa Metro Manila o oh, sino yung mga taga-Metro Manila dyan? mga taga-Luzon. Ayaw din kay Inday, Ay, Mindanao. Ay, understandable naman 'yan kanya 'yan. O oh, hindi marami ang sumusuporta sa kanya sa Mindanao, pero lumalabas sa survey na malaki yung ibinabaan niya sa Metro Manila at sa Luzon. Her approval rating dropped 12 points in Metro Manila from 50% to 38%. O, biruin mo. Bagsak na. <laughs> Bagsak na siya sa Metro Manila, oh. Noon 50%, gayon 38% na lang. Wala na to. Palugi ng palugi ito. Kung baga sa negosyo to, mababankrap to. Balance of Luzon from 48% to 37%. O pas, maski Luzon, no? Metro Manila. Metro, Metro, Manila is part of Luzon, pero malaking area kasi Metro Manila, kaya sineseparate nila. So sa Luzon, walang kakamutin si Inday dyan. Ang laki ng pinaba niya dyan, no? 48% to 37%. While the trust with the Vice President declined by uh, 13 points in Metro Manila from 60% to 47% and 9 points in Balance Luzon from 52% to 43%. Bumabagsak na siya. O, punta tayo sa Mindanao. Kumusta performance siya sa Mindanao? Duterte's approval and trust ratings remained above 90% in her daily week. Mindanao, eh, niya yan, kakofi. So above 90% pa rin po yung kanyang rating dyan. Octapols Octa, po, Octa polls showed a continuing decline in the Vice President's ratings following her break with the Marcos administration earlier this year. oh, anong ibig sabihin? Okta nagsasabi ha, kakofi, mga eksperto ang nagsasabi, na simula nang humiwalay si Inday Sara Duterte, sa administrasyon na ito. Simula nang kumalas siya kay PBBM, simula nang inaway niya itong gobyerno na to. Bumaba nang bumaba, bumaba nang bumaba yung kanyang rating. Oh, ang sinasabi nila dito, oh, continuing decline. Nagpapatuloy po na pagbaba. Hindi lang taas baba, taas baba kasi may mga ganyang ano eh. May mga ganyang uh, numbers eh. Tataas siya ngayong month after 3 months aangat bababa bababa tataas. Pero yung kay Inday, base sa obserbasyon ng Octa, sila na sa nagsasabi niyan, hindi tayo eh. Sabi ng Okta, simula nang humiwalay sa Marcos administration yan, pababa na siya ng pababa. Tapos sasabihin nyo ngayon, ang nagpanalo kay PBBM ay si Sarah. <laughs> Ba't ganyan? E, eh, dapat mataas para siya sa rating. Di ba? Yan ang argumento nila eh. E, eh, si Sarah naman nagpanalo eh. Naging presidente si PBBM dahil sa, uh, kay Sarah. O ano yan? Bakit iba yung sinasabi ng survey? Bakit iba yung sinasabi ng research? O, E di sana si PBBM yung bumababa ng si simula na nagkahiwalay sila ni Inday Sara Duterte. Hindi eh. Ibang sinasabi sa research na to eh. Ito pa. Notably, her resignation as education secretary in June and her recent tirades against the president and the Marcos family. oh, naging factor din daw yan ng pagbaba ng kanyang rating nung nag siya sa DepEd. At yung pagbabato uh, niya ng mga birada kay PBBM at kay First Lady sa Marcos family in general. Oh. Ang bilis ng karma, di ba? O oh, baka biglang bumait yan. Baka after studying this uh, survey, syempre aaralin din ang kampo nila yan. Eh, baka biglang bumait yan. Teka, mapapansin nila bumababa yung rating natin. Oy, makipagkaso doon ulit tayo sa administrasyon. Oh. <laughs> Pero nararamdaman ko 'yan, ha. Eh. Nararamdaman ko diyan kay ano kay Sara, pag malapit na ang 2028 election sa kampo nila Sarah, strategic din yung mga yan eh. Alam mo 2026 na, medyo mainit-init na ang 2028 election siya, 2026 2027. Babait 'yan sa mga Marcos. Napapansin ko 'yan and I think mangyayari 'yan. Babait 'yan. Alam mo kung bakit? Hahabulin nila yung boto ng mga loyalista babait bigla yan, makikipagkasundo sa administrasyon yan. Siyempre tayo, isipin natin, oo nga naman, okay din yan kasi magkakasundo tayo. Pero mukhang iba ang motibo niyan, makuha lang yung boto ng mga loyalista. Pag 2026, 2027, babait yan. Ngayon lang yan eh. Ngayon medyo matapang eh. Ngayon medyo bumibira talaga sa administrasyon kasi hindi masya tatakbo eh. Hindi na kailangan yung boto eh. Sa eleksyon eh, addition ang laban dyan, hindi subtraction, hindi division. Add ka lang ng add. Ayan, ang, syempre, kakambyo yan. Pagdating na 2026, 2027, kakambyo yan. Hindi niya pwedeng pakawalan ang boto ng mga Marcoses. Ang boto ng mga loyalista dahil malaking factor yan. Tinamuluzon, no? Bagsak siya sa luzon. So kaya kailangan niya magpalakas sa luzon. The administration of her father, former president, ah, sorry, the vice president is subject of an investigation at the House of Representatives where the Committee on Good Government and public accountability is looking into her office's use of confidential funds. So ito pa, e, eh, paano kung magkaroon na ng ruling yung investigasyon na yan sa HOR at maging negatibo yung uh, naging desisyon at rekomendasyon ng HOR dyan sa uh, pera na yan na winaldas itong confidential funds. E, eh, lalo pang babagsak ang rating niya. July, August, September, October, November. By December, may bagong lalabas na naman na rating. Oh, so, pagsak na naman. <laughs> Hindi malayo yan. The administration of her father, former President Rodrigo Duterte, is also being investigated over killings related to drug war and other alleged illegal activities. Daming sumisilip ka coffee ah. Bakit? Eh, may problema naman kasi talaga. At least nga ngayon eh lumalabas na yan eh mga kalukuhan din ng administrasyon ni Digong noon eh na, na yan eh kasi nung panahon naman ni Digong di naman nakakalkal yan eh takot lahat sa kanya eh. O sa ilang mga official naman Senate President Francis Escudero Thanked the public for his high trust and performance ratings According to the latest OCTA survey O medyo malataas din si Escudero ha In the tugon ng masa Nationwide survey conducted September 4 to uh, 7 Escudero continues to have high trust and performance rating At 67% and 65% respectively Ang taas ha, taas ang rating ni uh, Escudero dito ha Halos magka-level sila ni PBBM The leaders of Congress continue to enjoy high trust and performance ratings among the majority of Filipinos, sabi po na survey. The Senate President said surveys are mere snapshots of our people's perception. Exactly. Kung baga ano ito eh, pulso ng, basa, ng masa. Ano yan ka coffee? damdamin ng masa. Ano yung gustong sabihin ng masa dito sa mga survey? It will sometimes be up and may also go down. However, we shall always be thankful for the support of our people and will continue to work even harder for our country, sabi po ni Escudero. Hindi ko alam kung mag, ano yung rating ni Romualdez ha, check ka, check ko lang. Wala ko nakitang uh, kumusta yung performance ni Romualdez dyan. Pero alam ko mataas din ang rating ni Romualdez eh. Check natin. Kasi yan yung mga very important na uh, position eh. Presidente, Vice Presidente, Senate President at House Speaker. Tingnan natin yung rating niya. Alam ko nagkaroon din yan ng pag-angat. Wait lang. Wait lang. Bakit wala akong makita? Wala silang nilabas na ano, publicity material. Mm-hmm. October 22. Wala eh, walang post eh. Walang post yung opisina ni Rebualdez patungkol po sa kanyang rating. Pero mukhang uh, uh, mataas din ka coffee. Parang may nabasa rin kasi akong ibang article na uh, medyo mataas din po yung rating. Itong si Inday lang naman talaga na notable yung malaking pagbagsak niya sa kanyang rating. Karma is real. <laughs> ang bilis ng karma, di ba? O na, nagsalita na ang taong bayan. O siya ka coffee, anong sa inyo dyan? Agree ba kayo sa di-labas na survey na ito ng Okta, ang malaking pagbagsak sa rating ni Inday Sara Duterte. Nag-agree ba kayo dyan? Ako, nag-agree. Dahil kita naman natin eh, kung anong ginagawa ni Inday. Ito, ay consequences ng mga pinaggagawa niya. O, anong opinion nyo? Agree or disagree? Comment dyan sa ating comment section para mabasa ng ating mga ka-coffee. Kung kayo po ay nasa Facebook at hindi pa po kayo nakafollow sa ating Facebook page, paso na lang ka-coffee. Please like and follow. Kung nasa YouTube naman po kayo, please click lang po na subscribe. Nandiyan dyan po sa baba at like nyo na rin ka-coffee itong video na yan. At uh, uh, po kayong uh, nakatutok sa atin para updated kayo sa mga political events dito po sa Pilipinas. Marami salamat po ah, sa mga sumama sa atin. Ingat po kayo ka-coffee. Nasaan man po kayong panig ng daigdig. At agkapi tayo. Bye-bye.